Hi mga mams, good day. Hello sa inyo lahat. So for today's video, nandito tayo ngayon sa bahay ni Mia. Ayan. Ayan. Nalaglag na yung kanyang tarapal. Ay, napunit. Napunit siya. Oh, nasira itong tarapal niya. Na ano nang hangin. Kaya, rumupok na siya. Kasi yung init tsaka ulan. Nako, Mia, ano na, yung gagawin natin dito ngayon. Alisin muna natin yung tali. Kaya lang problema, pag magtatag-ulan na, mababasa na tong ano niya, tong labas ng bahay niya. Isip muna tayo kung ano pwede nating gawin, ha? Ngayon, pasok tayo dito sa loob ng bahay niya. Ayan. Init. On muna natin. So, sabi ni Mia kasi sa akin, meron siyang solar lights dito. So, baka yun ang ilalagay natin dito sa loob. Para na sa ganun, ibababa na lang natin yung fuse niya. Ayusin muna natin. So, ayan, nakikita niyo ba ako? Ayan. Ano muna natin? Open muna natin yung mga curtains yung init. Okay, so ngayon, nandito na yung solar light na sinasabi ni Mia. And this is from CC Maymay Flores. So, gagamitin natin para ito yung magsisilbing ilaw dito sa loob paggabi. No? Para nasa ganun, kahit nakababa yung fuse ni Mia, yung bahay niya, may liwanag pa rin o maliwanag pa rin. So, yun ang gagawin natin. Ito-transfer ko rin yung isang ilaw niya na nandun. So, hinahanap ako mamaya na makakatulong kanino ko pwede makisuyo para na sa ganun yung ilaw sa labas may ilawan pa rin tsaka tong loob. So may dalawa naman siyang solar. Kasi syempre wala namang taong nag-i-stay. Hindi naman ako nag-i-stay dito o natutulog ng madalas. Para na sa ganun. Ayan. Thank you so much. Isisimay my Flores. Para na sa ganun. Diba? Makatipid siya, makalesen. And at the same time, manatili pa rin safe yung bahay niya. Yun nga lang, hindi man palaging may tao dito. Pero at least, may liwanag. Ayan, at dito naman sa kwarto ni Mia, pabalik na tayo ng mga punda. Kasi, ilang buwan na to, no? Ano na yung amoy niya. So, para mapalitan lang din natin siya. Para na sa ganun ma-refresh yung amoy. Kasi yung bahay, di ba? Buti na nga lang ako talaga, no, honestly. Yung bahay ko sa Antipolo, andun yung pinsan ko. So, may naglilinis, may bantay, may nakatira. Kaya, actually, ito yung regalo ko pa sa kanya nung paglipat niya dito, itong beddings na to. Wala ko lang siya mapalitan. Para na sa ganun, yung amoy ba? Hindi magkulog. Ito naman yung ibang mga damit ni Mia na naiwan ng nakaraan na labahin. So, sinabay lang natin sa labahin natin. Nilabang ko rin kasi ibang mga ano pa rin yung mga dito. Parang may kumakalampag. May kumakalampag talaga sa kisan niya. Kasi ayan. Yung tuko,
Hindi yan sila. Malaki pa naman yun. Diba nakita nyo ba yun sa mga nakaraang vlog ko dito? Malaki. So after this, bababad ko naman yung mga bedsheet niya, tuwalya, tapos set up ko na yung ibang dapat gawin. Kaya Mia, kung babalik ka, kasi busy na talaga siya sa Manila, gawa ng ginagawa nila yung project ng mommy and daddy niya para sa business nila. Kaya pagbalik mo dito, dapat siguraduhin mo lang na meron akong salubong. Kasi sinabi ko sa'yo. Hindi, joke lang. Naalala ko lang kasi yung bahay ko. Parang, di ba? Kasi syempre kung sarili mong bahay. In return lang din naman to, no? Kasi nakakapag-vlog ako dito sa bahay niya. Nagagamit ko yung motor ni Mia at the same time. Kaya, lumipat na siya. Nandiyan na sa sado. Makalampag pala. Kaya siguro din mo pagbalik mo na kasi wala pa pong buyer, hindi pa nakakakita si. Though may kausap na siya, may prospective client, pero hindi pa sure buyer. Hopefully, malaman natin kung nag-stay na ba siya ulit for good sa Manila. Kasi syempre yung business ng family niya, mom and dad niya, siyang magmamanage o siya yung magiging katiwala doon. Let's see kung ano mga susunod na kaganapan at pangyayari. Ngayon naman, magbababag tayo ng yung mga bedsheet, ulga. Bukas okay na to. Kahit dito ko na siguro ito sasampay. Okay, so ngayon mga moms, medyo maliwanag pa, no? Bago pa magdilim, alisin na natin itong nakalaylay na nasirang tarapan niya. Actually, naitawag ko na to kay Mia, kaya ano man yung mga ginagawa ka rito, nire-report ko muna sa kanya kung ano yung plano kong gawin bago ko siya gawin para may approval na may-ari. Kasi wala, siraan na talaga to. Bastos na talaga siya. And best thing to do is palitan na lang siya. Kasi wala. Kaysa nakaganyan siya, ay. Mabilis na siya mapunit. Ganyan na lang siya. Ayan na mga moms, na-set up na natin yung solar, so it's charging na. So later, kahit hindi ko i-on yung ilaw dito ng electricity, automatic magkakaroon siya ng ilaw dito sa loob ng bahay. So ngayon, mag-change naman tayo ng cortina.
Yan. From that. From that to that. To that to this. O, diba? Ayan na. Na-change na natin yung curtain. Ayan. At dito naman sa gilid ng daanan nila Mia, ayan, tinatabas ko na yung ibang mga dahon kasi po ang kapal na ang ano parang na sa ganun, hindi siya ganun kasukal ba, hindi ako mamay may mga dumadaan ng mga halas-halas din namin alam, halas or ahas ba. Ayan. So this is it mga moms. Ayan, gumabi na. Ay, hindi pa tayo natin yung ilaw dito. Para makita niyo. Eh. Yan, pag tayo natin ilaw doon. So, ito yung magiging ilaw ng bahay ni Mia. Mula sa solar. O, diba? So, kahit magdamag walang tao dito, may ilaw. Diba? Tcharan. Yan. So, that's it, Mia Kaloka. Mission accomplished. So kahit hindi ako pumunta dito, may ilaw siya mula sa labas. Diba? Charing. So that's it mga moms. Natapos na natin ayusin yung dapat ayusin dito sa bahay ni Mia, no. I-report ko na sa kanya yung mga damage nung bahay, yun nga gaya ng tolda, and ayun. Abangan na lang natin kung ano ba yung ibang pwede niyang susunod na ipasuyo. Para na sa ganun, kahit wala siya rito, is maayos naman yung bahay niya. Once again, this is Ma'am G. Pawisan na ako, haggard. So it's time for me to take a bath. See ya! Bye-bye!